Mga kwento ni Selmo. <laughs> Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Nais kong batiin ang lahat ng mga tagahanga mo at tagapakinig dito sa paborito naming YouTube channel. Sobrang pagtutuko sa mga tunay na karanasan ng mga letter sender mo dahil tulad nila. Nakaranas na rin po ako ng kwentong kababalagan. Ako pala si Ezra, isang trabador sa isang maliit na mall ngayon sa Manila. Meron akong tatlong anak at mabait na asawang mapagkalinga. Taong 2001 na mangyari ang karanasan na ito. Halos higit sa dalawang dekada na ang nakakalipas nang magyaya ang kapatid kong panganin na si Ati Gemma na umuwi kami sa probinsya. 24 anyos lamang siya noon at 21 anyos naman ako. Dalawa lamang kaming naninirahan sa Quezon City pero mga taga-kagusuan si Kihor talaga kami. Doon kami nakatira simula ng isilang kaming magkapatid hanggang sa mag-12 anyos ako Dinala lang kami ng tatay Rodolfo ko sa Quezon City nang maghiwalay sila ni nanay at pinaalagaan kami sa tiyuhin namin bago siya bumalik ulit sa kagusuan para magtrabaho bilang isang tourist guide. Hindi masyadong maganda ang kabuhayan namin sa Quezon kaya napilitan po kami ng ate ko na tumigil sa pag-aaral. Dumilehen siya ako bilang barker ng jeep at car park boy sa mga restaurant at nagtatrabaho naman sa gabi si ate Gemma. Hindi ko maitanong sa ate ko kung ano ang mga trabaho niya. Dahil lasing siya halos tuwing uuwi na siya ng bahay. Hindi naman dating mabisyong kapatid ko pero amoy chiko siya. Amoy usok ng sigarilyo ang mahaba niyang buhok at palaging pagod. Igit sa lahat, nanibago ako sa itsura niya. Palagi siyang nakadamit ng maikli at nakapinta ang mukha ng kolorete. Isang gabi, maaga siyang umuwi. Umiiyak ang kapatid ko at mukhang takot na takot. Tinanong ko siya kung ano ang nangyari noon. May naniniktik sa akin, Ezra. Pabulong na sagot ng ate ko. Halos dalawang linggo siyang hindi pumasok sa trabaho. Napansing kong takot na takot siya palagi at halos hindi na lumalabas ng bahay noon. Ate, Anong nangyayari? Balisa ka araw-araw ah. Hindi ka na natutulog halos. Tinapat ko ang kapatid ko isang gabi noon. Doon niya ipinagtapat sa akin na nagtatrabaho siya sa isang humurahing bar sa Manila. Isa o mano siyang GRO doon. Pinagahanap daw siya ng boss niya dahil sa isang bagay. Hindi ko na inungkat pa kung ano talaga ang problema kaya naman nang magyaya siyang umuwi sa amin sa probinsya noon. Napilita akong sumama sa kanya. Pero binalaan ako ng kapatid ko na huwag na huwag magsasabi kay tatay ng tungkol sa problema niya. Hindi na ako nakaimik pa. Hindi ko naman talaga alam yung pinaka problema noon. Bitbit -bit ang konting damit at mga gamit namin ay tumakas kami sa bahay ng tiyuhin namin at sumakay sa barko. Doon sa barko, habang nakatanaw sa magandang tanawin ng kapatid ko, panay ang kagat niya sa labi niya. Namumugto ang mga mata niya habang nananahimik na tinatangay ng alon ang laman ng diwa niya noon. Nang makarating kami sa pier, tulala pa rin ang kapatid ko na ito. Hanggang sa pag-aabang namin ng tricycle papunta sa istasyon ng bus kung saan kami sasakay papuntang kagusuan. Maraming tao sa pier at naagaw ang atensyon ko ng isang lupon ng mga matatandang tendera na nagsisigawan halos sa pag-uusap noon. Bakas ang takot at pagkatuliro sa mga mukha nila habang hindi magkamayo sa pagsasalita. Wakwakang dyan. Patay na ng datna ng asawa si Karing. Bulalas ng isang tila chismosang matanda noon. Sinabihan na kasi namin niyang si Karing na huwag maliligo sa gabi. Ayan, nasundan papasok sa bahay niya. Mabilis lang siyang winakwak sa tiyan na. Pinatay siya noon. Walang iniwang lamang loob. Mabilis na kwento ng isang matandang babaeng nakapula. Pinag-uusapan nila ang kumakalat na aswang sa isang lugar sa may sikor. Naitago na lamang natin ang pangalan. Ang aswang na ito ay mahihahalin tulad sa isang manananggal pero wala umano itong mga pakpak. Buo ang katawan. Pagka magtatangka itong tumakas, nagsasaan yung baboy ramo umano. Sa bubong ng mga bahay-bahay matatagpuan ang gumagalang nilalang kasama ang alagang ibon nito na isang tiktik. Naalala ko na naman ang nakaraan ng mabanggit ang salitang tiktik. Nung limang taong gulang pa lamang kasi ako, bago kami lumipat sa may Quezon, ay may naengkwentro na akong kakaibang ibon na yon. Isang ibon na ayoko nang muling makita pa. Ito umano ay isang ibon na kasakasama ng aswang sa kanyang paghahasik ng lagim. Ayon sa mga matatanda, sa lugar namin. Kulay itim ito. Mas maitim pa sa uwak. Malaki lamang ng konti sa kalapate. Halos kawig siya ng uwak pero mas nakakatakot ang anyo nito. Gabi ito kung lumipad at naghahanap ng biktima sa impapawid. Siyang naghahanap ng mga posibleng makain ng aswang. Mga buntis na babae at mga may sakit na malapit ng mamatay o mga kalilibing palang na bangkay ang kanyang pinupuntirya. Ang kanyang huni, kakaiba sa ibang ordinaryong mga ibon. Tik-tik! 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 At kapag naririnig mo mano ito, ng malakas ibig sabihin ay malayo pa ang aswang pero habang pahina ito ng pahina ibig sabihin ay papalapit na ang nilalang na iyon naisip ko bigla na sa tinagal-tagal ng panahong wala kami sa Sikihor ay may mga tao pa palang nakakainkwentro ng mga aswang at ng alaga nitong tik-tik Takot ako sa tik-tik sa totoo lang. Nung bata kasi ako, kinabi ako sa paglalaro sa tumana kasama ng mga kaklasikong lalaki. Palagi akong balagoong sa laro naming patentero kaya hindi ako pumayag na matapos ang laro na hindi ako nakakabawi nun. Alas otso ng gabi, pauwi pa lamang ako nun. Nang may dumapos sa balikat ko na malaking ibon. Naglalakad ako noon sa madilim na parte na gilid ng isang sirang tulay. Puro puno doon. Kaya natural lang na marami rin mga hayop katulad ng ibon pero yung ibon na dumapo sa balikat ko. Kulay pula ang mga mata. Napakatulis ng tuka. Higit sa lahat ay nang bugawin ko ito. Nag-iwan ito ng malaking kalmot sana butas kong kamiseta, tik-tik, tik-tik, tik tunog niya. Tumakbo ako ng mabilis pero hinabol ako ng ibon na iyon. Natigilan ako na biglang may tumili na babae mula sa isang bahay. May aswang sa bubong! Sigaw ng babae na iyon doon na ako nagising sa katotohanan na yung itim na ibon na kumalmot sa akin ng isang tiktik. Kumaripas ako ng takbo papauwi at hingal na hingal na nagsumbong sa aking ama pero imbis na paniwalaan ako, pinalo lamang ako dahil gabi na raw ako umuwi nun. Magmula nun, hindi na ako nagpatintero sa dapit hapon. Yun ang karanasang nanumbalik sa isipan ko nang marinig ko ang tismisa ng mga kababaihan. Esra, may tricycle na halika na. Napalingon ako sa balisa akong kapatid. Sumakay kami sa tricycle at binagtas namin ang daan papuntang istasyon ng bus. Mahigit apat na oras pa ang biyahe namin bago kami makauwi nun. Sa bakuran pa lamang ng luma naming bahay, Laluha na ang ate Jem ako nang makita si tatay. Mabilis siyang yumakap sa tatay ko pero hindi ito umimik. Bakit kayo umuwi? Yun lang ang nasabi ng aking ama. Nagkatitigan kaming tatlo nun. Nang sumapit ang unang gabi namin sa probinsya ay maagang nagluto ng kalderetang baka si tatay. Bago ito naghanda ng gulok at buntot pagi. Tinanong ko siya kung para saan ang mga sandatang isinusuot niya sa katawan niya. Nagsabi niyang, sasama siya sa mga nagrorondang kalalakihan sa mga liblib na lugar. Laganap nga raw kasi ang pag-atake sa mga bahay-bahay ng mga aswang. Pinigilan ko si tatay pero tinabig niya lamang ang kamay ko. Gusto niya raw tumulong sa mga kapitbahay. Hayaan ko raw siya. Huwag umano kaming matakot ng ate ko dahil malayo raw na salakayin kami ng aswang. Dahil wala namang buntis o may sakit sa amin ng kapatid ko na yon. Sabay kaming napalunok ng laway ni ate. Maaga naming sinara mga bintana at pintuan. Akalain mo yun sa unang gabi pa lang. Maaksyon na. Wala kaming telebisyon pero radyo meron. At wala pang malinaw na istasyon na masagap Humiga na lamang kami sa banig at hinintay si tatay na umuwi pero isang oras na ang nagdaan. Hindi pa rin kami makatulog nun. Napansin ko na may parang kumakaluskos sa labas ng bahay. Tinanong ko si ate Jema kung naririnig niya ang ingay pero umiling lamang siya nun. Maya-maya ay bumangon ang kapatid ko para umihi. Nasa labas ng kubo ang banyo namin at sobrang dilim talaga kapag walang gasera sa likod bahay na yon. Hindi pa nakakalabas ng kubo si ate. Ay may narinig na akong tunog. Tik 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 tik. Mahina lamang ang tunog na ito. Ate, pumasok ka muna. Huwag kang lalabas. Bakit? Tila inosenteng tanong ng kapatid ko habang nakatayo sa pintuan ng kubo. Hindi pa ako nakakasagot sa tanong niya nang may nakita akong malaking babae na tumalon mula sa itaas ng bubong namin. Hindi malinaw ang itsura nito pero sigurado akong galing siya sa may bubungan. Napasigaw ako noon. Agad kong hinila ang kapatid ko pabalik sa kwarto. Paulit-ulit kong sinabi sa kanya na nakita ko yung malaking babae na tumalon mula sa bubungan. Naniniwala ang ate ko nang sandaling marinig namin ang pahina ng pahina ng huni ng tiktik. Napayakap si ate sa akin nun. Parang batang nagtatagot, nagsusumiksik sa kilikili ko. Paikot-ikot ang tunog ng tiktik sa buong bahay. Sa may labas, nararamdaman namin ang paglipad nito. At nang mapatingala ako, nakita kong may itim na mukha na nakalabas ang dila na nakasiwang sa dayami naming bubungan. Aswang! Hinila ko muli ang kapatid ko papalabas ng bahay pero nabangga ko ang aking ama Hoy! Ano ginagawa mo dyan? Sigaw ni Tatay sa maitim na babaeng aswang na nasa bubungan namin noon. Bigla itong tumalon sa kabilang bahagi ng kubo at nakarinig na lamang kami ng tunog ng baboy ramong tumatakbo papalayo sa kubo namin. Napahagulgol sa takot si Ate. Pinagalitan pa kami ni tatay. Bakit daw kami tumakbo papalabas palabas nun? Dapat umano, binato namin ng asin. Tulala kaming magkapatid nang papasukin kami ni tatay sa kubo. Sa pilitan kaming natulog ng ati ko ng gabing yon kahit na balot na balot kami ng takot. Nang sumunod na araw ay nagising kami ng ati ko sa eksaktong tanghalian na. Pinagalitan na naman kami ng tatay ko. Wala na raw kami sa Quezon. Dapat ay alas 5 ng umaga. Gising na kami para hindi raw kami inaaswang magkapatid noon. Ganun ba ka gutom yung mga aswang dito tay? Biro ko sa tatay ko noon. Biglang tumakbo sa iba ng kubo ang kapatid ko. Sumuka siya nang makaamoy siya ng adobong pusit noon. Yun kasi ang ulam na niluto ng tatay ko para sa aming magkapatid nung araw na yon. Pagbalik sa mesa ng ate ko, namumutla na siya. Wala na raw siyang ganang kumain. Tinitigan lamang siya ng aming ama ng matagal. Hindi makatitig sa kanyang ate ko. Nang hapong yun ay nagsipagdatingan ng mga dating kalaro namin malalaki na rin sila. Mas malaki pa sa si amin. Panay ang kantsaw nila sa ati Gemma ko na manlibre law sa bayan. Panay ngiti lamang ang inabot nila sa ati kong matamlay noon. Nang sumapit ang dapit hapon, nagsipag-uwian na sila at naiwan kami ng kapatid kong tulala na naman sa isa't isa. Alam kong may problema ang kapatid ko. Hindi ko lamang siya makompronta kasi baka masaktan ko ang damdamin niya. Pero nang sumapit ang kinagabihan, ang nilalang ang nagpasabog ng revelasyon. Alas 7 pa lamang ng gabi, malakas na ang tunog nito. Inihanda ni tatay ang mga garagara po na sin. Mga bawang, buntot pagi at mga gulok sa bawat bintana at lagusan ng kubo namin. Tahimik lamang siyang nagprepara ng mga panlaban sa aswang. Tay, hindi ba kayo sasama sa ronda mamayang gabi? Tanong ko. Sumagot si tatay gamit ang malalim niyang galit na boses. Nandito ang buntis! Bakit pa ako kailangan magronda? Sabi ng tatay ko na ikinagulat ko noon. Napatingin ako sa kapatid kong lang nakatanaw sa labas ng bintana. Sino ang nakabuntis sa'yo, Gemma? Tanong ni tatay. Gusto ko sanang sumagot para sa kapatid ko pero luhaan itong sumigaw pabalik sa tatay ko. Pinagsamantalahan ako sa trabaho, tay. Hindi ko alam kung sino sa kanilang ama. Ako ang natunaw na parang kandilang upos nun. Hindi ko alam kung paano ko patatahanin ang sumabog ko ng kapatid. Inamin niya na sa wakas na hindi GRO ang trabaho niya sa bar na pinasukan niya, kundi isang bayaran na babae. Isang gabi, pinagsamantalahan naman siya ng limang batang kalalakihan na mukhang mayayaman noon. Pinainom siya ng alak na sa tingin niya ay may halong kung anong gamot na pampatulog. At pagising niya, nasa may isang bar na uman siya. Hubot-hubad na susuray-suray na kinokolekta ang mga damit niyang nagkalat sa may sahig nun. Nakita daw siya ng waiter kaya nagawa niyang makauwi sa bahay. Nang sumunod na gabi, nagpasya na siyang umalis sa trabaho sa club pero ayaw naman ng amo niya. Pinagalitan raw siya ng amo niyang walang malasakit sa mga tulad niyang trabahadora. Titiktikan umano siya at papatay ng amo niya kapag hindi na siya pumasok sa club na yon. Kaya sa takot ay napilita ng kapatid kong magyaya pa uwi sa probinsya. Hindi nakaimik ang tatay ko sa malagim na sinapit ng ati ko noon. Siyempre, nalungkot din ako. Hindi talaga lahat ng kwento masaya hanggang sa katapusan. Sadyang may mga pagsubok at pasakit tayong kailangang pagdaanan. Katulad ng nangyari sa kapatid ko noon. Naglasing si tatay nung dapit hapon na yon hanggang sa sumapit ang kinagabihan. Hindi siya nagsalita pero ramdam ko ang galit niya kay ate. Pinilit kong samahan sa inuman ng tatay ko pero Nasipa lamang niya ako at nasabihang layuan at hayaan siyang uminom mag-isa. Kasing dilim ng gabi ang damdamin ng bawat isa sa aming mag-anak nun. Tatlo na alang kami sa pamilya pero ganun pa ang sinapit naming pagsasama. Hindi ko matanggap, lalo na ang pang-aasultong natamo ng kapatid kong napilitang magtrabaho ng ganon dahil sa kahirapan. Pagbalik ko sa itaas ng kubo, wala na ang ate ko. Nakita ko na lamang na nakabukas ang bintana at may bakas ng tsinelas sa lupa. Tinawag ko ang tatay ko. Tumakbo ako papalabas pero wala na rin sa upuan si tatay nun. Kinabahan ako. Lalo na nang marinig ko ang napakalakas na tunog ng tik-tik. Napatakbo ako papalabas ng kubo at nagsisisigaw nun. Hinanap ko sa dilim ng kadawagan ng kapatid ko at habang tumatakbo ako, isa-isang namamatay ang mga gasera ng kapitbahay. Akala siguro nila, hinahabol ako ng aswang. Pero ganun na ang pakiramdam ko ng mga oras na iyon. Napakalakas kasi ng huni ng tiktik. Na ibig sabihin ay nasa malayong parte ito ng binabagtas kong putikang daanan. Nang makarating ako sa malapit sa sapa, nadapa ako ng maipit ang tsinelas ko sa ugat ng puno. Patayo na sana ako nang makarinig ako sa itaas nang kinadapaan kong lupa ng mahinang tunog ng ibon. Lumingon ako at muling nagbalik ang trauma ko nung kabataan ko. Nakita ko na naman ng malapitan ang itim na itim na ibong may mga pulang mata at mahabang tuka. Padamba nitong sinipit na mga kokonya ang buho ko at nagulat ako sa lakas na taglay nito. Naiangat ako ng tiktik mula sa lupa. Nang bitawan niya ang buho ko, nakita kong tumatakbong magkasama sina tatay at ati Gemma. Aswang! Takbo mga anak! Sigaw ng aking ama nang walang dalang anumang sandata noon. Wala na akong nagawa kundi ang sundan silang dalawa pero lingid sa kaalaman nila. Nasa likuran ko lang ang isang malaking babaing itim na itim ang kulay. May mahaba itong dila at naglalaway na tumatakbo na halos kasabay ko noon. Walang bato o lubak na pumatid sa aming pamilya pagtakbuhan kami paakit sa loob ng kubo nun. Isinara ka agad ni tatay ang pintuan at nagsaboy ng maraming asin sa puwerta ng bahay. Layuan mo kami halimaw ka! Sigaw ni tatay. Hindi mo makukuha ang anak ko! Sigaw ng ate ko. Isang malakas na kalampag sa bubungan ang sumunod naming narinig. Bigla kaming natahimik. Walang gumalaw sa aming tatlo habang nakatitig sa dayami naming bubungan. Natakot kami ng makarinig ng mahina hinang huni ng tiktik. Umiikot ang tunog sa buong kubo nun. Niyakap ni tatay si ate sabay sabing, Magdasal tayo anak. Nagdasal kaming sabay-sabay na mag-ama habang pinapakinggan ang huni ng ibon na iyon. May mga kalampag sa mga bintana at silong na nagpakaba sa amin, pero habang papahina ng papahina ang tunog ng tiktik, ay papalakas naman ng papalakas ang panalangin namin. Hanggang sa tuluyan ng naglaho ang mga kalampag at ang nakakatakot na huni na iyon. Niyakap kami ni tatay na magkakapatid. Walang nakapagsalita sa amin sa init ng yakap ng aking ama. Para kaming sinaklolohan sa gitna ng pagpatak ng niebe. Napalitan ang panlalamig namin ng mainit ng yakap ng isang tagapagligtas namin noon. Natulog kaming magkakayakap na mag-anak hanggang sa mag-umaga. Kumalat ang balita na meron umanong isang buntis ang nawawala sa kabilang barangay. Nang malaman ito ng tatay ko, siya na ang nagpasya na bumalik kami ng Quezon. Tumanggi si ate dahil sa pananakot sa kanya ng amo niya pero pinakalma siya ni tatay. Habang nabubuhay ako anak, hindi hindi kita papabayaan. Ito ang mga tumatak sa isipan kong ipinangako ni tatay sa kapatid ko na yon. Bumalik kami sa Quezon at muling nakitira sa bahay ng tiyuhin namin. Sa pagkakataong yun ay kasama na namin si tatay sa bahay. Hindi na siya bumalik pa sa probinsya kahit kailan. Lumipas ang ilang buwan at sumapit ang kabuanan ng kapatid ko. Nanganak si ate ng isang malusog na sanggol na isang lalaki noon. Pinangalanan ni ate na Rudolf ang bata. Kasunod sa pangalan ng tatay kong Rudolfo. Magmula noon, mas nabuhay kaming masaya at payapang mag-anak. Kapiling ng aking pamangkin na tinuring naming anghel sa pamilya. Wala na rin kaming naging balita sa lugar namin doon, sa Maisikihor. Kung ano nga ba ang nangyari? Kung sino yung tik-tik na yon? Kung nabatay ba? O oh, lalong naghasik ito ng lagim.